IFM Report. Target na mag-ani ng 8,000 metrikong toneladang asin sa Pangasinan Salt Farm na matatagpuan sa Bolinao sa taong 2025. Sa isang panayam kay Assistant Provincial Agriculturist Nestor Batalla, aabot sa 50 milyong pisong halaga ang inilaang budget ng tanggapan para sa Salt Center. Ayon pa kay Batalla, meron na umanong storage area sa Salt Center sa Bolinao, gayon din ay siniguro na nito ang mga road networks upang mapabilis ang transportasyon ng produkto. Ngayong taon na, pumalo sa 6,400 metric tons ang naiproduce ng Salt Center, kung saan kalahati nito ay binili ng Philippine Coconut Authority. Samantala, nakatakdang supplyan ng Pangasinan ng PCA ng aabot sa 4,180 na salt bags ng agricultural grade salt fertilizer para sa target ng tanggapan na 55,000 coconut palms sa susunod na taon. Ayon naman yan kay PCA Administrator Dr. Dexter Buted. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.